Um, ang FDA po sa ngayon ay hindi pa nakatanggap ng application. Although sinabi po ni Mr. USEC Pedregosa na nag-advise na po siya sa Novartis para mag-submit po ng application para sa Sativex. Now, ito po ay para sa multiple sclerosis. Now, hindi po sinasabi ng FDA na tumututol, kundi po may batas na sinusunod. At lahat po ng ginagawa po, lalo na sa regulation, kailangan po meron po tayong basihan kung bakit po tayo nagbibigay ng approval. Pero since ngayon po nasabi na rin po ni USEC Pedregosa na bawal po talaga ang marijuana sa Pilipinas. Pero ito ay binabase nyo dahil sa existing laws. Opo. Pero halimbawa, kung tatanungin kayo ng Kongreso, FDA, sa tingin nyo, okay po. Ito po ay pananaw ko lamang bilang isang pharmacist. Yes, kung makakatulong po sa isang pasyente at yung pong benefit ay mas mataas po kaysa dun sa risk. So, may assessment pong gagawin. And then, kung makita po mataas po talaga yung benefit, maaring magamit siya bilang gamot. Now, sa FDA po, marami po kaming evaluation na ginagawa. Ito po ay tungkol sa safety, efficacy, and quality ng produkto. So, sa safety, kailangan po siyempre walang adverse effect na makakasama sa pasyente. Isa pong adverse effect na maaaring makuha sa marijuana, alam niyo na po, yung addiction at saka psychoactive. Ano ang psychoactive? Ano po ibig sabihin? Kasi marami akong kilala, psychoactive. Pero hindi naman nagmamariwana. Hindi nagmamariwana. O kaya walang active, psycho. Opo, ito yung mga symptoms po ng anxiety, depression, mood swings, shaking, vomiting. So, actually, ang FDA ay para sa tao, sa mga may sakit. Kailangan lamang po, meron scientific basis lagi. So, ang mga submission. So, worried kayo doon sa magiging adverse effect nitong marijuana? So, yung application, hindi pa nakakarating sa inyo yung application ng nung drug company? Hindi pa po nakarating. And kung ang masasabi ko lamang po, mag-i-evaluate pong FDA. Like now, ino-open po ni Sir na sinabihan niya si Novartis. So, ibig sabihin, may pag-asa na mababasa po namin yung application. Pero halimbawa, kahit na halimbawa, makakita nyo sa inyong pananaliksik na okay, pwedeng small portion, pero kung ewan ko ano ba sa batas eksakto? Ano yung phrasing? USEC. Ano po yung eksaktong kung portion lang, talagang hindi dapat. Kasi halimbawa, yung shabu, ano ba yung elemento ng shabu na yung base niya na amphetamine. Alam ko ginagamit din niya sa ibang gamot hindi mo ba? Yung amphetamine, portion. Parang kaya nga kung bawal itong shabu, pinagbabawal din natin. Pero small portion, may component yun na ginagamit din sa ibang gamot. Usually, ano po ba exact phrasing ng batas? Kaya gusto ko malaman yung exact phrasing. Ito, ay medyo pero i-rundown ko lang yung nakalagay sa batas. Marijuana, this is according to Republic Act 9165, yun ang batas natin. As a dangerous drug, importation, sale, possession, and cultivation of marijuana is unlawful. It is covered in the Article 2, Republic Act 9165, Section 4, Section 5, Section 8, Section 11, Section 12, and Section 16. Naka-detail doon kung ano yung mga bawal. Now, if I will detail this, if I will say na lahat na section dito ay it carry condition in very common factor unless authorized by law. Unless authorized by law. Pero nakalagay po ba dyan kung anong
in what form, ilang percentage, o baka kung diluted, nakahalo sa gamot, pwede. Wala, marijuana per se, anything that contains marijuana. Marijuana as in cannabis. Cannabis sativa. We're talking Sativa. about cannabis. Regardless of the amount, Yeah, regardless of the amount, it's illegal. Okay. Okay. Kasi si Chuck, may ibang interpretasyon. Anong interpretasyon ninyo dun sa batas? Ano po yun, marami pong misconception sa pag-isi ng batas at with pasintabi po kay USEC. Yung pong binanggit na ang marijuana ay nasa Schedule 1 at walang therapeutic value. Pag binasa niyo po ang batas natin, wala pong nakasulat na gano'n kahit saan. Yun po ay nagamit at naging kaisipan at palagi ko naging popular idea dahil yun ang definition ng Amerika. Basahin ko po sa inyo. Doon sa kanilang Controlled Substances Act, ang kanilang definition ng Schedule 1 substances are as follows. Ito ang kanilang findings. 1, the drug or other substance has a high potential for abuse. 2, the drug has no currently accepted medical use in treatment in the United States. Okay. 3, there is lack of accepted safety for use under medical supervision. And then, they will be subject to production quotas by the DEA. Sa Amerika po yun. Hindi po tayo colony ng Amerika. Tapos na po yun, matagal na yun. At ang controlling po nating batas ay yung Dangerous Drugs Act of 2002. Yung Dangerous Drugs Act po ng 2002 ay umaayon sa United Nations Single Convention on Narcotic Drugs of 1961 as amended by the Protocol of 1970. Ano po ang sinasabi doon? Noong 1972, pag binasa niyo po yung mismong treaty, yung tratado na pinirmahan natin, ito po ang sabi, babasahin ko sa inyo, may kopya po kayo yan. Nandun po sa preamble. Sa preamble, doon nilalagay yung intention no? The parties concerned with the health and welfare of mankind recognizes that the medical use of narcotic drugs continues to be indispensable for the relief of pain and suffering. Kaya kinikilala po na ang narcotic drugs ay mayroong medicinal value. At imbis na ipagbawal, ito ang sinabi. Pero hindi naman po sinasabi rito na walang binabanggit dito ng marijuana per se. Ang marijuana po ay kasama sa definition ng narcotic drugs sa susunod pong mga nasa Schedule 1 po kasi ang marijuana under the single convention na natitawag. At ang sinabi, imbis na ipagbawal, ang sabi, adequate provision must be made to ensure the availability of narcotic drugs. So hindi po ipinagbabawal bilang medisina ang marijuana o iba pang mga drugs. Sa ano po ang pinagbabawal? Ang ipinagbabawal, yung illicit traffic. Okay. Yun. Illicit traffic, meaning yung hindi dumadaan sa mga otoridad. Hindi dumadaan sa otoridad, binibenta sa tao, para sa anumang dahilan. Pangalawa, pinoproteksyonan ang lipunan laban sa addiction, which is considered a major social ill. Pero as medicine, it was never banned. Katunayan, if you go to Article 4 of the convention, ang nakasulat po, ito sabi sa convention, general obligations, subject to the provisions of this convention, to limit exclusively to medical and scientific purposes the production, manufacture, export, import, distribution of, sale, in, use, and possession of drugs. So sa madaling salta, walang problema provided it is limited exclusively to medical and scientific purposes. Doon po sa Article 49, Transitional Provisions, point 2.f, ito sinabi. Ito binanggit ng marijuana mismo. The use of cannabis for other than medical and scientific purposes must be discontinued as soon as possible. Must be discontinued as soon as possible. Okay. Meaning, only the medical and scientific purposes can remain. All others must be discontinued. I don't know what they refer to. But you can glean that from the commentary, yung komentaryo tungkol doon sa So, ibig sabihin, somehow, nire-recognize just sa treaty na yan,
na pwedeng gamitin yung cannabis. Ay, hindi lang po somehow. Kinikilala po. Diretso, express. Malinaw, express eh. Kasi diretso eh, na sinabi, ang marijuana pwede mong gamitin but only for medicinal and scientific Kaya lang po, purposes. yung binasa po ni USEC kanina, malinaw din doon na bawal. Pupuntahan ko po yan. Wala pong bawal. Papakita ko po sa inyo yung pasa tungkol dyan. Ipaliwanag ko lang po kung bakit ganun. Kasi po yung definition ng Schedule 1 ng Single Convention, ibang-iba sa definition ng Amerika sa kanilang control. Ano po ba yung Schedule 1? Ang Schedule 1 sa ilalim ng United Nations Single Convention, itong kanilang ibig sabihin. Ang mga drugs under Schedule 1, marami nakalista dyan. Meron pong listahan dito. Mahaba. Kasama doon ang marijuana. Kasama doon ang marijuana. No? Ito. The principal features of drugs under Schedule 1 is that, ito, limitation to medical and scientific purposes. Okay. Of all phases of narcotics trade, manufacture, domestic trade, both wholesale and retail, and international trade, in and of the possession and use of drugs. So yun ang una, kailangan limited sa medical and scientific purposes. Pangalawa, ang required, gobyerno ang kumokontrol. Sa Single Convention po ng United Nations, pwede ka magtanim ng marijuana. Parang pwede ka magtanim ng opium. Naku. Kaya lang, ang nagko-control ay ang gobyerno. Katunayan, matatagpuan po natin yan sa mismong article Section 16 ng ating Dangerous Drugs Act na kontrolado ng Declaration of Principle. Okay. Okay, Mr. Manansala, isa-isayin po natin, ha? Diyan muna sa puntong yan. Okay, kanina medyo natatawa si USEC nung kinikwento niya. Pero, okay, ang punto ni Mr. Manansala sa ilalim ng international treaty na kanyang binanggit. So, nire-recognize ang marijuana bilang pwedeng i-develop na gamot para sa mas nakararami. Pamilyar po kayo dun sa binasa niyang Yeah, I'm familiar with that. Okay. Tama po ba yung kanyang... Pero, Tama po yung interpretasyon niya? No, not everything is one. Binasa na lang yun para lang ano yung gusto niya mangyari. Schedule actually, in 1961 convention, there are 4 schedules. The first, Schedule 1, Schedule 2, Schedule 3, and Schedule 4. Schedule 1, those are drugs that are highly addictive with no therapeutic value. Yun ang namatay dun sa Schedule 1. Yun ang specific requirement ng Schedule 1. And marijuana is included in Schedule 1. Okay. Maganda punto niya. Okay. So, doon sa Schedule 1 na sinasabi nyo, ang definition pala doon, according to USEC, these are drugs that are highly addictive. Ano po yun? Wala po yun sa Single Convention. Yun po ay definition ng Amerika, ng United States, doon sa kanilang Controlled Substances Act. Okay. Doon po sa commentary, doon yung makikita sa commentary. Malinaw po ron. Kahit na ano po sa ang reading natin tingnan, wala pong nakasulat yung salitang no therapeutic value. Ang sinasabi lang po, pag Schedule 1, it is limited to medical and scientific Pero purposes. nandiyan po ba, may nakasulat po ba yan na it is highly addictive? Wala rin po. Okay. Lado po yun sa Controlled Substances Act ng Amerika. Amerika po ang nagtakda. Okay, dyan muna tayo. USEC. He's talking about America. Okay. I am talking about the United Nations Single Convention. And we are not following the United States Convention. We are following the 1961 Convention as amended in 1972 of the United Nations. And the United Nations Convention specifically states that Schedule 1 are drugs that are highly addictive with no therapeutic value, and marijuana is included there. Pero ang sinasabi ni Mr. Manansala, ito ay definition doon sa Amerika. Amerika, ang sinasabi niya. I'm talking about the United Nations wherein the Philippines is a signatory. We are not a signatory of the American Convention or anything. Bakit po magkaiba yung inyong Hawak ko po dito yung mismong text USEC. Andito po sa harapan ko, nandito po sa yan yung United Nations. Ito po, wala pong nakasulat na mayroon yan gano'n. Pero sir, so ibig niyo sabihin, kahit na locally, sa Pilipinas, makumbinsi yung mga mambabatas na sige, payagan ng marijuana, hindi natin pwede gawin dahil bahagi tayo ng treaty na ayon sa interpretasyon ninyo,
nagbabawal? Can I explain further? Sige po. Okay. A little bit longer, but I don't know. There are several countries, such as Canada, the Netherlands, Israel, have legal programs for growing medical marijuana, but do not allow cultivation or recreational use. Okay, the second one. In the United States, legalization of marijuana started in 1996. Right now, a total of 20 states allow the use of medical marijuana with different implementing requirements. Remember that? Two among the states, Colorado and Washington, have recently passed ballot initiative. That means, pinagbutuhan nila kung pwede to legalize and regulate the recreational use of marijuana. Yun nga po, USEC, sa pagkakalam, especially yung Colorado, no? Pinayagan nila yung marijuana as a form of parang recreational use. So parang sinasabi mo na Pwede. legal na, kahit parang sigarilyo. Can I finish? Sige. Colorado is just a state of the United States. And the federal government does not yet allow the use of marijuana. So, The different states in the United States have their own laws. Meron sila. Pero the federal government does not allow the use of medical marijuana. Paano po yun? So nagko-conflict yung dalawa, yung federal tsaka yung... Let me explain the government of the United States. The United States is a country composed of, I think, 50 states or something like that. 56. And there is a federal government. This is the governing body of all the states. Tulad sa atin, meron tayong national government, meron tayong mga regions or provinces. That is similar. Colorado is like a province or a region like that. So, but in these states are allowed to have their own laws. They have their own laws. But the national government still has their own regulations also. Ayun yan. So nagko-conflict yung dalawa. Nagko-conflict yan. In fact, they are in violation of that. Hindi masyado in-implement naman because iba yung sinasabi ng federal government nila. Iba yung sinasabi ng... iba yung sinasabi ng state nila. I don't know how they're doing this. Can I continue para i-ano ko lang itong... Now, Uruguay, just recently, I think last December, their Congress has passed a law legalizing marijuana. That means everything is legalized, walang restrictions. And this has received public attention, the issue of marijuana legalization. And the Uruguay's move was supported by yung mga nagbibenta ng marijuana. And then, just recently, the United Nations circulated this statement of Yuri Fedotov, the head of the United Nations Office on Drugs and Crime, Yuri Fedotov, regarded Uruguay's move to legalize marijuana as a strike against international cooperation. Remember, strike. Fedotov said that confronting illicit drugs and their impact is dependent and on pursuing a comprehensive response to the problem based on health, long-term security, development, and institution building. Let me continue. Two paragraphs more. The move, according to Fedotov, comes ahead of a special session on the ongoing world drug problem to be held at the UN General Assembly in 2016. That means this marijuana problem will be discussed in 2016 during a General Assembly of United Nations. Now, the International Narcotics Board, which is also a control body of United Nations, an independent and quasi-judicial monitoring body mandated to implement United Nations International Drug Control Convention, said that legislation to legalize production, sale, and consumption of marijuana for non-medical purposes approved in Uruguay contravenes the 1961 Single Convention on Narcotics Drug, to which Uruguay is a party. INCB also noted that Uruguayan policymakers failed to consider the negative impacts on health, which confirmed that marijuana is an addictive substance with serious consequences and long-term development implications. That is the statement of the United Nations head. So ang sinasabi, as far as the United Nations is concerned, parang ano po ito, sa kanila addictive pa rin ang position nila. Addictive ang marijuana at dapat pa rin ibang. Pero hindi ko lang partner, halimbawa doon sa FDA, meron ho bang pagkakataon na halimbawa may request sa inyo? Kagaya halimbawa ng request na sinasabi ni
USEC, USEC Pedregosa, na pinapayagan nyo after study. Halimbawa, gaya nito, halimbawa, isang pasyente na papasok na may dalang marijuana na gamot, yung pinikwento nga kanina, galing sa Canada, meron pagkakataon na pinapayagan yung ganito pagkakataon. Pag ganito mga request. Yan ho ba yung kauna-unahang request? Itong Novartis na pag-aralan ninyo ang isang gamot na merong marijuana? O dati po ba, kahit na 10 years ago, 20 years ago, meron na yung mga pag-aaral ang presidents, FDA? Masasabi ko po, ngayon lang po yan nangyayari. Yung sinabi po ni USEC. Sumulat sa pool ho, wala pang nag-request sa inyo na pag-aralan. Okay. Hindi lang po confined dun sa may particular na gamot no, na i-assess ninyo. Kung hindi in general, yung epekto po ng marijuana bilang medisina, wala pa rin po kayong pag-aaral. Hindi po namin yan inaral sa FDA. Okay. Ano po ang... Although marami po mga laboratories and research outfits na sila po ay nag-aaral, lalo na sa po Pilipinas? hindi sa Philippines. Sa ibang bansa. Okay. Magbabasa po kayo, marami pong articles, research articles na lumalabas. Pero may bang drug companies na nag-apply na sa inyo? Napayagan na gamit ng marijuana? Not that I know. So yung sunod kong tanong ma'am, so una po muna, ano po, maliban pa sa isang formal application ng isang gamot no, na gustong i-market dito, gusto ibenta, meron pa po bang ibang paraan para po hilingin ng FDA na pag-aralan ang medicinal effects ng marijuana? Halimbawa, yung grupo nila doktora, lumapit sa inyo, ma'am, nilalabi po talaga namin to, pwede nyo bang pag-aralan? Sapat po ba yung kahilingan po nila? Maaari po, basta po, mag-submit po sila ng mga research study report. Pati po yung mga requirements po, nasa website naman po ng FDA. Maaari po sila So bukas pa rin ang FDA sa madaling salita. Hindi sarado sa issue nito. Actually po, nagkaroon po ng usapin na ang DOH po ay against marijuana. Ayun po, yung paggamit ng marijuana. Dahil wala probasis. Opo. Pero kung makakatulong po talaga, kung effective po siya at ang risk po ay bababaan, ay maaari po siyang mapag-aralan na FDA. So, yun ang punto eh. Halimbawa, okay, sinasabi, kahit binabasa ko nga rito yung statement ni si Obama na mismo. Ni paring Barak. Oo, si paring Barak. Sabi ni paring Barak, smoking pot is no more dangerous than drinking, but calls it a bad idea. In comments to the New York Magazine published Sunday, sabi, the U.S. leader also noted that poor minority youths are more likely to get prison time for using marijuana than their richer counterparts. So, parang ang sinasabi rin, kasi marami na, nabanggit nga ni USEC Pedregosa, na over 20 states na nag-a-allow sa marijuana for medical use. Dalawa nga, yung for recreational use sa Colorado. Pero, yun nga, ang fear pa rin kasi rito, Mr. Chuck, tsaka si Doktora, paano masisiguro, halimbawa, payagan ang mga kumpanya na mag-develop ng marijuana bilang gamot, paano ito makokontrol at hindi magiging menace sa society? Okay. Ililinaw ko to muna ulit, paulit-ulit po ito dapat idiin kasi po hindi po kami nagkakasundo ni USEC o ano pinag-uusapan. Pansinin niyo po yung binanggit niya na komentaryo tungkol sa Uruguay, ang hirit ng United Nations sa Uruguay is for the non-medical use of cannabis. Ang medical use is allowed. It is not only allowed, it is being required. Dapat po ang mga tao ay magkaroon ng access. Katunayan, puntahan na ngayon natin ang sarili nating batas. Ito po. Sa dangerous, pero Mr. Manansala, kasi okay, hindi tayo matatapos kasi doon sa puntong yan, no? May kanya-kanya kayong posisyon tungkol sa mga treaty na yan. Pero ang tanong ko kasi ngayon, kung halimbawa, payagan ng Kongreso, ng mga mambabatas yung paggamit. So, ito ang main concern kasi. Kung
paano ito makokontrol sa ating lipunan ngayon? Para hindi maabuso. okay. Bago yun, kaya ko lang kailangan sabihin, kasi hindi po ako nag-i-interpret, binabasa ko lang po ang batas. Babasahin ko sa inyo yung Statement of Policy ng Dangerous Drugs Act of 1972. So po sabi, the government shall aim to achieve a balance in the National Drug Control Program so that people with legitimate medical needs are not prevented from being treated with adequate amounts of appropriate medications, which include the use of dangerous drugs. So, paano po ang karugtong nun? Paano kung marijuana? Ito po sinabi. Section 16, provided, tungkol po ito sa cultivation, that in the case of medical laboratories and medical research centers which cultivate or culture marijuana, basta yun, opio, poppy, and other plants or materials of dangerous drugs for medical experiments and research purposes or for the creation of new types of medicine. Ang condition lang isa, the board, the Dangerous Drugs Board, shall prescribe the necessary implementing guidelines for the proper cultivation, culture, handling, experimentation, and disposal of such plants and materials. So, hindi na po issue kung ang marijuana ay pwedeng gawing gamot. Ang issue ay kung paano kokontrolin. Ngayon, marami pong paraan para makontrol yan. Ang pwede po natin pagkunan, yung template ng Israel, yung template ng Colorado. Ano po yun? Una, ang cultivation, base sa treaty, kailangan gobyerno ang magtatakda. Gobyerno lang ang agency na pwede magsabi kung paano at kailan at saan under what conditions pwedeng magtanim ng halaman. Lahat po ng mai-involve dyan ay lisensyado. Kailangan po lisensyado siya. Wala pong masyadong komplikasyon yan. Alam mo kung bakit? Pwede natin gayahin, in fact, yun ang requirement, gagayahin yung mga control mechanism sa morphina at saka sa opium. Actually, may text dito, partner. Yun ang tinatanong yung morphine. So ngayon, particular sa marijuana, pwede natin gawin ganito. Kailangan meron munang source ng gamot. Pwedeng local, pwedeng imported. Yung source, hindi ho problema yan, pumunta tayo sa Cordillera. Problema. Ito ang problema Hindi natin pwedeng gamitin yun, yung nasa Cordillera. Kasi yung handling, kailangan is under very strict conditions. Bakit po? Iiwasan natin yung pagkakaroon ng mold, yung amag. Hindi rin pwede na magkaroon siya ng bakterya. Kailangan very hygienic ang kanyang preparation dahil gagamitin mo itong gamot Yung pong nasa Cordillera, ano yan, open condition yan Maraming pwedeng mangyari. So, controlled condition. Under very controlled conditions, ang mga doktor kailangan i-training para pwede sila mag-prescribe. Ang pagpe-prescribe, siguro, ewan ko kung anong pwedeng gawing method, S2 prescription siguro. At yung mga pasyente mismo, may database. Kung wala kang ID, hindi ka pwedeng kumuha. Hindi po ito mangyayari na para kang pupunta sa kanto. Pupunta ka, pahingin ka marijuana dyan, pahitik nga. Hindi ganon. Kundi, under very controlled situations, palalo na doon sa issue ng dispensing. Okay. Partner, butahan ko lang muna yung FDA. Kasi palagi ko importante ang FDA Pag ang FDA kasi nakipaglaban na okay na yan, sila yung in charge Sila yung magde-determine kung okay ba o hindi. So ma'am, ang tanong ko po, kung yung, kasi parang magulo pa kung cultivate mo, kung yung mismong gamot mismo, i-import natin sa Amerika, tulad itong sinasabi ni ni USEC, no? Ito bang, yung pag-import, pag na-establish na yung component niya sapat to cure, but not enough to lead to addiction, pwede yun? Payagan? So in the first place, kaya po bang establish ng FDA kung anong level yung pwedeng humantong sa addiction? Kung component lang siya, we're talking about a component of a medicine, hindi po yung pure, yung talagang bahagi na siya ng gamot. Kaya po ninyong, may kapasidad bang FDA na establish yun? Sa ngayon po ay hindi po kami nag-aaral ng epekto ng gamot katulad ng addiction. Ang ginagawa po namin, may research base po kami, pero ang i-research po namin yung patungkol sa mga produkto na pinapasok for application. Pero paano yan? Meron na application? Meron kaming laboratory
na maaring mag-check at sumuri sa isang substance kung meron pong components ng addictive components na marijuana. Meron po kaming lab. O kasi pag na-confirm po ninyo na let's say this percentage yung laman ng gamot, pero hindi nyo naman kayang establish if it will lead to addiction, di useless ho. Hindi, palagay ko, kailangan yung mismo namang nagmamarket, sinasabi na niya, itong percent na to ang laman niyan, itong ingredients, di ba? All you have to do is verify. Pero ang point ho kasi natin dito, kaya tumututo lang ang Dangerous Drugs Board, kasi nga, kahantong sa addiction. Now, if you can establish a level na kaya niyang gumamot, pero hindi naman makaka-addict, o di, you serve, both parties. Ngayon po kasi wala po kaming facility para gumawa ng research ng kung yung level ko ng addiction kasi kailangan ko yan maaring clinical research po. So, kailangan ng budget at kailangan ng yung facilities with the hospital facility. So, wala po kaming gano'n. Kaya kailangan ng mga pasyente para pasyente. Doktora. Okay. With regards sa sinasabi po ni Ma'am F sa FDA, no? Wala tayo ang FDA na capacity to check the addiction. How about po yung mga anti-epileptic drugs na nilareseta sa anak namin? So, paano po nila yan na-establish na wala tong addictive property? Kasi kasi for what dosage? So, wala naman pala talaga tayong kakayahan in the first place. Okay. So, yun yung point namin. So, ang dami ng research outside the country, but hindi natin i-recognize bakit magpapakadalubhata pa tayo na papadaanin natin sa ganito, ganyan. Yung lahat po na nilareseta nila sa anak namin, meron po ba tayong pag-aaral siya? Ito din partner, si Lily Yun ng yung Quezon question namin City. dito Hindi, tinatanong niya yung morphine. Exactly, may marijuana po yan. Addictive yun. Exactly. So, bakit ito pinapayagan, sabi ni Lily ng Quezon City? Ang katunayan yan, yung pong issue ng addiction, kailangan malinaw kung anong ibig sabihin. Ang morphina po ay addictive. Ang marijuana po, maraming mag-question ito, ay hindi po siya addictive substance. Another punto naman yan. Pero wag na natin puntahan yun. Maganda yung tanong kasi ni Doktora. So, paano nga ho ba ang FDA? Kasi kayo po yung nagsasabi kung anong pwede at hindi pagdating sa gamot. So, paano nyo nga ho ba ini-establish yun? Sa FDA po, karamihan po ng mga applications ay nagamit na po ng ibang bansa yung produkto. So, ang sinasabit po sa amin, mga pruweba po, scientific basis, na itong mga produkto ay may epekto, mabuting epekto, at saka mababa lang ang adverse effects, like isang example is addiction. Now, kung sinasabi... Pero hindi mababa yung hindi mababa na adverse effect yung addiction. Hindi po. Kaya nga po, meron pong assessment ng benefit and risk. Tuwing pong i-evaluate po namin yung mga sinasubmit na documents sa amin. Okay. Especially po yung clinical study. Si USEC may... Okay. Let me clarify this thing. In the Philippines, there are already drugs that are being allowed to be dispensed by physicians. Like? Na may marijuana? No, not necessarily marijuana, yung mayroong controlled substances. Okay. Now, this is being controlled. Okay. Before a doctor can dispense this, they must have an ISTO license. ISTO license allows them to dispense prohibited drugs. Like the questions about morphine. May nagtanong niyan na bakit inaaraw yan. Because controlled na yan. Dito sa Philippines, dinidispense yan. Provided you will have, the medical practitioner has an ISTO license provided by PDEA. And then, they will be using the yellow pad, yung tawag namin yellow pad ng prescription. Yun ang ginagamit yun. In fact, kung we are talking about medicinal marijuana, if kung i-allow na i-market dito sa atin yan, na kailangan dumaan sa precisely lahat ng drugs, there's no problem in that. We will control that because we have already controlled measures regarding that. So sir, ito po yung next question ko. Kasi ako naging bahagi na ako nitong mga pag-aaral, partner, may bagong drug na ipapasok. So naging, subject ang tawag nun, di ba? So, hindi marijuana sir, huwag niyong Kala ko yun eh. Pero may ganong proseso. So, ito po tanong ko sa FDA. May application na po ang isang kumpanya.
So kung payagan po ninyo, dahil wala tayong research there's nothing to go on as far as the Philippine setting is concerned. So sabi po ninyo, tama yung sinabi nyo, no? Meron yung mga clinical studies sa ibang bansa, may dokumentasyon, etc. Pero di ba po dapat may subjects na Pilipino para humapasa, at saka may stages yan 4 stages yan bago pumasa ho yung gamot at payagan sa Pilipinas. So, pwede ho natin gawin yun. At hindi ho ba tututol ang Dangerous Drugs Board para lang magkaroon po tayo ng batayan kasi po may kinatatakutan tayo na hindi pa natin na pag-aaralan. Pero bago sagutin ng mga guests natin yan, wala tayong oras, kailangan natin mag-commercial. Kundi tayo magbabago.